Itong episode po na ito ay ang pag-assemble ng IKEA Coolen 2-drawer chest o nightstand. So bali pagharapin yung side na may tigdadalawang butas, bali ito ang magiging front ng furniture. Sa lumang version ng IKEA Coolen na ito, metal slide ang gamit nila, pero yung bagong version niya is just a plastic guide rail. Kailangan ng dalawang screw. Pay attention sa may direction ng arrow. Bali ito yung direction sa harapan ng furniture. So kailangan ng 12 na dowels ilagay dito sa dulo ng 4-piece na ito. Ilagay ito dito sa may mas malaking butas. Itong piece na ito, dalawang dowel niya. Itong mas malapad na piece na ito, isa lang ang dowel niya sa dulo. So itong dalawang maliit na piraso, yung finish niya is facing out. Itong mas malaking piraso, dito yan sa baba. And then yung remaining part, yan, ilagay na itong side sa taas. Next, kailangan ng 4 na screw at i-screw itong side ng furniture. So ito yung top niya. Kailangan natin ng 4 nito. Tapos kailangan natin ng 4 na dowel. Tapos ikabit na itong top ng furniture. Kailangan natin yung mas malaki na locking nut. Itong mas maliit para ito sa may drawer. So bali ito, may arrow yan. Yan yung nakaharap sa may screw. Tapos i-lock by turning clockwise. Next, ilagay na itong takip sa likod. Okay, so nagamit ko na lahat ang pako. Next, ilagay natin itong plastic fit. Tapos na itong part na ito. Ang next na gagawin natin ay yung dalawang drawer. So bali dalawang magkaibang size ang drawer ng furniture na ito. Itong dalawang mas malapad na side piece para ito sa mas malaking drawer. Kailangan ng 4 na dowel dito sa mas malaking drawer at 2 dowel lang doon sa may mas maliit na drawer. Ngayon kailangan natin itong 4 na screw. Yung mas maliit na groove is facing inside. Yung mas malaking groove is facing outside. Tapos kailangan ng 4 na locking nut. Ito yung mas maliit. Kaya ngayon ilagay na itong drawer bottom. Next is ilagay yung backside ng drawer.
at ilagay itong plastic fastener. Dalawa sa side na ito, saka dalawa sa side na ito. Okay, so ito na yung dalawang drawer. Tapos na. Tapos i-secure ng screw para hindi malaglag kapag hilain yung drawer. And that's how you assemble the IKEA Kullen 2-drawer chest. Thanks for watching. Please like, share, and subscribe.